Si Emilio Jacinto ay isang magaling at matapang nakabataang kabataang lalaki, nakilala bilang utak ng Katipunan sa dahilang siya ang sumulat ng mga patalastas, saligang batas, kartilya at iba pang kautusan ng Katipunan. Sa kanyang munting edad, tumulong siya na pangunahan ang paglaban para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Pero, sino nga ba si Emilio Jacinto? si Emilio Jacinto o kilala rin sa palayaw na Miling, ay isinilang sa Trozo sa Maynila noong ikalabin lima ng Desyembre taong 1875. Si Emilio ay anak ng mag-asawang Mariano Jacinto at Josefa Dizon, isang kumadrone na tumulong sa pagsilang ng nakababatang kapatid ni Bonifacio na si Espiridiona. Sa edad na anim, magaling at marunong na siyang magsalita ng wikang Kastila at gamay na gamay na rin niya ang wikang Tagalog. Nang mamatay ang kanyang ama, naghirap ang kanilang buhay, dahil dito, solong itinaguyod ng ina ni Emilio ang buhay nila kung saan namamasukan ito sa pabrika ng sigarilyo sa Plaza Calderon de la Barca sa Binondo. Dahil sa kahirapan, ang gamit na damit niya ay mga lumang baro na nabili mula sa bahay sanglaan na tinatabas at nililiitan ng kanyang ina upang maisuot lamang niya. Nang magsimula siyang pumasok sa pribadong paaralan ni Maestro Pascual Ferrer, naging tuksuhan siya ng kanyang mga kamag-aral na tila basahan at napakalaki para sa kanya ang suot niyang damit. Ang kanyang sinturon ay gawa mula sa lumang saya ng kanyang ina at ang sintas ng kanyang sapatos ay mula sa itim na basahan. Dahil sa hindi na makayanan ng kanyang ina na siya ay buhayin at pag-aralin, napilitan ang kanyang ina na ipaampon siya sa kanyang kapatid na si Jose Dizon. Tinustusan ng kanyang tiyuhing si Jose Dizon ang kanyang pag-aaral sa Kolehiyo de San Juan de Letran kung saan natanggap niya ang kanyang kursong Bachelor Kalaunan, lumipat siya sa Universidad ng Santo Tomas upang mag-aral ng abugasya noong 1894. Subalit, ang kanyang pag-aaral ay naudlot ng sumiklab ang himagsikan at sumapi siya sa katipunan. Sa pagsali niya ay tinanggap niya ang bansag na Pinkian. Sa edad na labinsyam, isa siya sa mga magagaling na pinuno ng katipunan, Tumayo siyang kanang kamay ni Andres Bonifacio at naging tagapayo sa mga usaping pampiskalya. Nakilala rin siya bilang patnugot ng pahayagan ng katipunan na tinatawag na kalayaan. Nagsulat siya sa pahayagan sa ilalim ng pangalan na Dimas Ilaw. Siya rin ang may akda ng kartilya, ang batas at alituntuni ng katipunan, maliban dito, siya rin ang sumulat ng panatang panunumpa o Oath of Allegiance para sa mga sumasanib sa katipunan. Siya rin ang namamahala sa pangangalap ng baril, bala, papel at tinta, at iba pang mga kagamitan ng mga katipunero. Siya rin ang namamahala sa mga salaping ginagastos sa pakikipagdigma at siya rin ang namumuno, nag-iisip, at bumubuo ng mga estratehiyang pandigma ng katipunan kaya kinilala siyang utak ng katipunan. Nakatanggap ng balita mula sa kanilang espiya si Bonifacio na nabunyag na ang lihim na samahan nakatipunan at sila ay hinahanap upang dakpin ng mga Kastila, sila ay tumakas at nanawagan sa lahat ng mga katipunero na magtungo sa kaluokan. Noong ikadalawamput isa ng Agosto taong isang libo walundaan at anim, Nagpulong sila ni Bonifacio sa bahay ni Apolonio Samson sa puok ng kangkong upang pag-usapan ang nararapat na gawin. Muli silang nagpulong pagkaraan ng dalawang araw sa bakura ni Juan Ramos, anak ni Melchora Aquino, sa nasabing pulong, na pagkasundoan na sasalakayin ang Maynila sa hating gabi ng ikadalawang ikadalawamputsyam ng Agosto. Bilang tanda ng kanilang hindi pagkilala sa pamahalaang Kastila, pinunit nila ang kanilang mga sedula, at sumigaw na hindi na sila magpapailalim sa Espanya kailanman, ang pangyayaring ito ay tinawag na sigaw sa Pugadlawin o kilala rin sa ibang tawag na, Sigaw sa Balintawa. Noong 30 ng Agosto taong 1896, siya ang utak sa paglusog ng mga katipunero sa El Polvorin sa San Juan del Monte na siyang imbaka ng pulbura at istasyon ng tubig. Nang mamatay si Bonifacio noong 10 ng Mayo taong 1897, si Jacinto ang pumalit sa kanya na mamuno sa revolusyon, tulad ni General Mariano Alvarez, tumanggi siyang sumali sa puwersa ni Aguinaldo. Noong ikawalo ng Oktubre taong 1877, dahil sa sobrang kalungkutan, sinulat niya ang tulang, Palapatria, habang siya ay nasa ilalim ng punong nyog sa Santa Cruz, Laguna. Sa isang labanan noong Pebrero taong walundaan at siyam naputwalo sa mga Espanyol sa Barrio Maimpes, Magdalena Laguna, nasugatan siya sa hita at ito ang naging sanhi ng kanyang pagkabihag. Dinala siya sa kumbento ng Magdalena at walang awa siyang ibinagsak malapit sa hagdanan. Pagkatapos, dinala siya sa carcel sa Santa Cruz, Laguna, ngunit sa kanyang interogasyon, Naglabas siya ng papel na nakuha niya sa isang labanan at nagpakilala siyang si Florentino Reyes, isang espiyang Pilipino para sa mga Espanyol na kanyang nahuli sa Pasig bago ang labanan sa Mayimpas. Matapos siyang palayain sa Laguna ng mga Espanyol, bumalik siya sa Maynila at doon nagpagaling at nagtago. Dahil sa kalituhan at hindi malaman kung ano ang gagawin, sumulat siya kay Apolinario Mabini sa Malolos para sa kanyang planong ipagpatuloy ang pag-aaral ng abugasya sa Literary University of the Philippines, masaya si Mabini sa pagtanggap ng kanyang liham at mabilis na sumangguni kay Aguinaldo tungkol sa planong ito. Ngunit, hindi na tuloy si Jacinto sa pagpunta sa Malolos dahil bumalik siya sa Santa Cruz, Laguna dahil sa kahilingan ng mga tapat na katipunero na pamunuan niya ang pakikipagdigma sa mga Amerikano. Noong 1899, nakipagpulong at pinangunahan niya ang paghahandang pakikipagdigmaan sa bundok ng Mahayhay sa Laguna. Ngunit, sa kasamaang palad, habang nasa Laguna ay tinamaan siya ng sakit na malignant malaria, dahil dito, unti-unting nang hina ang kanyang katawan. Nang dumating ang mga Amerikano sa Laguna, kinailangang ilikas si Jacinto sa kabilang ilog upang hindi maaresto tungo sa baryo ng Alipit. Ngunit, sa kasamaang palad, namatay si Jacinto sa edad na 23, noong ika ng Abril taong 1880 habang ibinibiyahe tungo sa baryo ng Alipit upang takasan ang mga Amerikano. Naulila niya sa kanyang pagkamatay ang kanyang kasintahang si Catalina de Jesus, na nooy ipinagbubuntis ang kanilang magiging anak. Ang kanyang mga labi ay unang inilibing sa Santa Cruz, Laguna. Pagkatapos ay inilipat ang kanyang mga labi sa Manila North Cemetery. Noong 1975, sa sentinario ng kanyang kapanganakan, muling inilipat ang kanyang mga labi sa Himlayang Pilipino Memorial Park sa Quezon City. Sa kanyang libingan ay makikita ang monumento niya bilang isang general na nakasakay sa kabayo at namumuno sa labanan. Ang monumentong ito ay nililok ni Florante Boy Beltran Caido. Noong 1999, naglagay ng isang marker ang National Historical Commission of the Philippines sa Santa Cruz, Laguna bilang pagkilala sa kabayanihan ni Emilio Jacinto. Noong Abril taong 2017, Pinasinayaan ang isang monumento para kay Jacinto sa bayan ng Magdalena sa tulong ng Komisyon sa Wikang Filipino, nililok ito ni June Rodrigo Vicoldo. Bilang pagkilala sa kanyang kadakilaan, ang wangis ng kanyang mukha ay ginamit sa salaping papel ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 20 pisong papel mula 1949 hanggang 1969 at sa 20 sentimos na barya. Kung kayo ay aking tatanungin, Anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.